ako siya, hindi ko naintindihan yun na, pero Nag-chat sa akin. Hala, tapos inubos ko ang kanin. ito meron pa ako. Balik na yun eh. Nag-late din sa Hindi na amin. rin kami nakauwi nito kung kagabi. Alas 6 na. Galing kami din sa Fortress. Nagbabalik Ay, salamat. kami siya. Ano yan? Marami pa naman. May lunch na ako bukas. Yan ang kagabi, ang ulam ko lang, Diyos mio. Para kung nga lang yung nandito. Oh. Ay, Iyan pang Country Club. Kaso tama naman sila. Nakapraso na nga lang. Kamarami ka. Hindi naman ikakabigat ng bag mo. Tama. Sermonan pa. Salita ka pa. Tama. Huwag maingay. May asin dito. Ano kasi? Wala. Huwag lang maingay. Tawa, Matapon yung lalagyan beer. na kasi mamaya yung... Hindi ka pa matapon yung beer ba? May ulam pa. Ibigay na lang ng kanin mamaya. Diba? Ang dami ko. Ay, di. Ano nga yun? Ay, birthday ni Cleo sa 20. April. Ilang taon na siya? 38 na siya? 38 na siya? Hindi ah. 39 ko. 37 siya? Ilan ka na, friend? 40 na nga yung July, friend. 40? Ano July? Ano ka, 19? 86. Ah, matanda ka pala. Sigla yung kay dad ko. Hindi oh. 37? Mag-38 na ka this year. Mag-37 ito si. Same nga kami. Buwan lang ang ano namin. Anong year, anong buwan ka? Sige, paglaban mo. This year nga siya mag-37. Ikaw mag-38 ka August. 1988 nga daw si
Hello, thank you sa 17 million. Ang hinangani ng signal ko. Tingnan mo nga niya. Dapat dito lalabas. Hello. Sheila, Sisi, MLSO, Spring, MLSO, Boss G, Boom, B-Boy, Time. Ano yung isa? Ani, meron ka ng moderator. Thank you so much guys for coming. Kulang. Kulang ka talaga. Wag na. Bakit hindi lumalabas dito sa screen ko dito? Bibigyan nyo nga ako ng RMB. Saan ba tayo? Diyan, bakit wala dito sa monitor Hindi ko? ko alam nga bakit hindi siya lumilip. Alin ba ang pindutin? Pindutin mo nga yung sa wala. Yung setting. Kala ko mag-alak yung sisyo. Maglakad muna daw. Yung sa mga nandun na taas pala, nagbawa ka rin dapat yung ba? Yung lasang meron sa Kain. Hindi masarap? Hindi masarap. Lang, hindi masarap. Talagang bird talaga siya. May sabi niyo, pero Anong lasa? parang red horse. Ah, matapang? Mas matapang sa red horse. Yung red horse. Alin, mas masarap. Yan, hindi mapait. Gusto mo yung mapait? Tapos bakit mahal? Imported eh. Diba kasi German. Lagyan natin ng harang yung light. Dito tayo papasok. Para mag-point ka ng harang. Bakit hindi ko makita dito sa screen ko dito? Kasi may ads na yan, te, yung pag nag-live ka. Nag-ads? Exit ka. Ano mo, lahat. Hindi, okay lang. Ulit, sa white. Punta ka dun sa profile picture. Tapos, pindutin mo yung like video. Ito, asa na yun? Hindi yan. Ito, like video yan. Yan ang pindutin mo. Yan ka Hanapin mo ako papasok. doon. Tapos, ayun si Alpha, di ba? Diyan ka papasok. Para magkaroon. Yung oras yun yun. Ay, wala daw ka na pala. Kasi yung iba, pagpapasok ako, ma-ads agad. Kahit hindi niya Pero ang gagawin mo, Ano, halimbawa walang ads, di ba? Kakasalat, isip ka muna. Mag-like ka
muna. Ang tawag mo sa ilay, exit ka, tapos doon mo siya papakita. Yun nga sabi ni Ebe, maisip mo. Kaya nga. Hindi doon sa like, parang, ano Doon nga sa live. nalabos ka mo kumain mo. Tapos kapag ka may ano, kapag ka may nagla-live, di ba ang hirap mong pindutin yung itin nila na direct. Oo. Balik ka, mag-exit ka, punta ka Babalik sa sa like. bahay nila. Punta ka sa like Sa live na. ka pumunta. Para pumasok siya. Tapos kapag ka punta ka sa like, hanapin mo yung live na yon. Sabi ko, ano, yung pinin niyo po hindi mapuntahan kasi babalik sa bahay yung nag-pin. Kaya nga, pupunta ka nga sa like. Kaya nga exit mo, tapos punta Exit ka, punta ka sa like. Hanapin mo yung Yun ang like videos, yun ang napapasok. Lorena. Thank you so much. Good morning.
ayaw niyong pakainin. Kaya lang, pagkain ko daw yun. Cap Borneo. MLSO. Thank you for coming, guys. Minsan, binibilihan ko siya ng sarili niyang pagkain.
Hello, Yusef. Thank you for coming. Gisela, ganda. Buti na lang hindi ako Thank na you so much for reject mo coming, sinend mo tapos. MLSO. Nagmi-mute ako kasi ang ingay namin. Hello, Sir Rafgel. Meron ka ng moderator, sir. Thank you. Nagmi-mute kasi ako kumakanta kami. Thank you for coming. Oo. Mega mega love shoutout sa lahat ng nandiyan dyan.
Sir Elvin Turin, hello, MLSO. Thank you po. Thank you po sa lahat ng nandiyan dyan. Iwan lang.
And na guys. Bye-bye, bye-bye. And na.